9 tips para makamove on kay ex. Welcome back to Pinoy Mind Tips. Lahat naman siguro tayo ay dumaan na sa isang breakup, kahit sino ka pa o gaano ka pa katibay. At kahit pa dumaan ka na sa napakaraming relationship ay hindi mo pa rin maitatanggi ang hirap at sakit na mararamdaman mo kapag nawalan ka ng isang minamahal. Letting go of someone you still love is hard to do at minsan hindi mo maisip kung paano mabuhay nang wala siya sa piling mo. This is why there are people who snap because of too much depression, lose the will to live a productive life, or worst, commit suicide. Today we're going to share with you some of the best tips on how to get over a breakup and how to move on from an ex that you still love. Kaya naman make sure to watch until the end of the video dahil isinama na rin namin ang ilang dating advice, relationship advice, and breakup advice coming from different love advice experts around the world upang tuluyan na talaga tayo makamove on. Number 1. Cut off contact. Ang no contact rule ay napaka-importante sa isang taong gustong mag-move on sa kahit anong nasisirang relationship. Alisin mo muna lahat ng contact mo sa kanya, phone number, Facebook, Instagram, at lahat ng pwedeng maging dahilan na makontak mo siya ulit. Maybe not permanently, but at least for a while. Dahil hindi rin naman maganda na meron tayong sama ng loob sa isang tao, lalo na sa taong minsan nating minahal ng sobra. Pero habang ikaw ay nasa healing process, kailangan mong lakasan ang iyong loob upang magdesisyon na wala na talaga at mag-move on ka na. Hindi isang magandang idea na meron ka pa ring contact sa kanya habang sinusubukan mong mag-move on. O di kaya ay nakikita mo pa rin ang mga post niya sa kanyang mga social media account dahil masasaktan ka lang, lalo kapag nakikita mo ang mga ginagawa niya na wala ka. Ayon sa local love expert na si Mark Salazar, getting over your ex is not really that easy, but it begins with a decision to cut off all contact. Ang sabi ng iba ay being friendly with your ex might feel a sign of maturity. Yes, totoo naman yon. Pero sa ganung paraan, hindi mo rin binibigyan ng sarili mo ng oras at pagkakataon to heal from the breakup. Huwag ka nang magpaka-feeling strong at huwag mong lokohin ang sarili mo na hindi ka nasasaktan sa tuwing makikita mo siya o makakasama dahil mas tatagal lang ang healing process mo. Magdesisyon ka to cut off all contact because this can also prevent instances of jealousy na mas nakakasira pa sa buong buhay mo. Number 2. Be with the people that matter to you the most. Appreciate those who are still in your life, mga kaibigan, pamilya, at lahat ng mga taong alam mo na nandyan parate para sa iyo. Huwag kang matakot na sabihin sa kanila ang pinagdadaanan mong sakit sa iyong puso dahil sa ganitong paraan ay mababawasan ang lungkot at hirap na dinaranas mo. Ayon sa love expert na si Arnold, sharing your struggles and pain with someone close to your heart is the best medicine to get over with something that bothers you. Sa halip na magmukmok sa iyong kama at umiyak ng buong araw, ay lumabas ka at makipag-usap sa mga taong handang makinig sa iyong kwento. Kung ikaw naman ay walang mapupuntahan, kausapin mo ang mga kasama mo sa bahay. Ilabas mo ang lahat ng nararamdaman mong sakit hanggang sa gumaan ang iyong loob. Let's face it, boyfriends, girlfriends, and flings come and go. Pero ang mga kaibigan, pamilya, at mga taong mahal ka ay kailanman hindi mawawala sa buhay mo. Kaya naman isa sa mga the best way on how to get over your ex is to be with the people that matter to you the most. Bago tayo magpatuloy, please like and subscribe for more psychological tips and tricks that can help you better understand yourself and others. And don't forget to turn on the notification bell to keep you updated for new uploaded videos. Number 3. Travel. According to Psychology Today, going to places you have never been before is one of the best ways to forget all the bad memories from the past and start to create new and memorable ones. Kung gusto mong malaman on how to get over someone, ito na ang sagot sa mga tanong mo. Connect with nature at hanapin mo ulit ang sarili mo by going to places and discovering new habits, passions, at mga bagay na nagbibigay sa iyo ng bagong panimula at saya. Ayon sa ilang mga eksperto, mas maganda rin daw umanong mag-travel ng mag-isa upang makapag-isip ng mabuti. At habang nasa biyahe ka o nasa ibang lugar, huwag kang matakot na makakilala ng mga bagong kaibigan pero huwag ka munang pumasok ulit sa isang relasyon. Hindi solusyon ang paghahanap ng bagong boyfriend o girlfriend upang makamove on sa iyong past relationship dahil masasaktan ka lamang ulit sapagkat hindi pa ready ang puso at isipan mong magmahal ulit. I-enjoy mo lang ang sarili mo habang nasa ibang lugar ka. Mag-explore ng marami pang magagandang lugar sa Pilipinas at mahalin mo muli ang iyong sarili. Number 4. Let go of the blame.
Whether you are to blame or your ex, hindi na importante yon dahil tapos na at hindi mo na may babalik pa kung ano man ang nawala sa'yo, not unless gusto mo pa talaga. Kaya naman ang pag-blame mo sa sarili mo o kaya ay sa ex mo ay hindi na makakatulong sa'yo to move forward at sa halip ay mas lalo ka lamang nitong hinihila pababa at mas lalo mo lang sinasaktan ang sarili mo because in reality, blaming only results in bitterness, resentment, and powerlessness. Ayon sa dating advice for women, the sooner you can let go of that blame, the sooner you can start healing and getting back to your life. Kailangan mong itigil ang pag-blame sa iyong sarili kung ikaw man ang nagiging dahilan kung bakit kayo naghiwalay. Kailangan mong patawarin ang sarili mo at tanggapin ang pagkakamaling nagawa nang sa ganon ay magsisimula na rin ang healing sa puso at isipan mo. At kung ang ex mo man ang dahilan kung bakit kayo ay naghiwalay, stop blaming din dahil wala nang magagawa ang pag-blame mo sa kanya at mas lalo ka lamang masasaktan at mawawala ng tiwala sa ibang tao, lalo na sa future boyfriend o girlfriend mo. Let go of the blame and make a better life for yourself dahil deserve mong maging masaya at makahanap ng bagong pagmamahal kapag ready na ang puso mong magmahal ulit. Number 5. Take up a new hobby. Being newly single doesn't have to be a bad thing. Kailangan mo lamang isipin na ito ay magbibigay sa iyo ng mga bagong opportunities at ideas na pwedeng maging inspiration mo sa pag-abot ng mga pangarap mong nakalimutan dahil sa kanya. Of course, hindi naman talaga madali yon. Mas madaling magsalita kesa gawin. Pero isa sa mga pinaka-the best mong gawin upang makamove on sa ex mo ay humanap ka ng mga bagong hobby na magpapasaya sa iyo ulit. Ayon sa 2010 study published in Journal of Personality and Social Psychology Bulletin, splitting up doesn't have to mean that a piece of you has been taken with them. In fact, ang pagiging single mo ngayon ay isang chance para makadiscover ng mga bagong hobby at mga bagong skills and interests na talaga namang mas makakatulong sa iyo. Kaya naman kung gusto mong makamove on na sa ex mo, maghanap ka ng bagong libangan at sanayin mo ang sarili na hindi mo na siya kasama. Number 6. Direct your focus to another important areas in your life. Life is not all about love and romance. Ibig sabihin, pwede ka pa rin mabuhay nang walang boyfriend o girlfriend instead of crying all night. Isa pa rin sa pinaka-the best na gawin on how to get over an ex is to direct your focus to other important areas in your life. Kagaya na lamang ng career mo. O kung ikaw ay estudyante pa lamang, mag-focus ka sa pag-aaral hanggang sa maabot mo ang mga pangarap mo sa buhay. Bata ka pa at marami ka pang makikitang iba, lalo na kapag naging successful ka na sa career mo. Kung nasa magandang kalagayan ka na ngayon sa buhay mo, meaning maganda na ang career mo, mag-focus ka sa self-development. Hanapin mo ang mga area sa buhay mo kung saan sa tingin mo doon ka nagkulang and try to address it by improving yourself para kung sakasakaling makakita ka man ng bagong love life ay sigurado ka ng buo na ang pagkatao mo at handa ka ng magmahal ng buong buo. As of now, while hindi pa talaga naghihilom ang sugat sa puso mo, ay mag-focus ka lang muna sa mga importanteng bagay sa buhay mo at susunod din yan love life mo. Number 7. Do not rush moving on. Alam ko na masakit ang mawala ng minamahal sa buhay o masakit ang pinagdadaanan mong breakup dahil of course, minahal mo ng sobra yung tao at naging bahagi siya ng buhay mo. Hindi naman talaga madaling makalimutan ang mga masasayang alaala ninyong dalawa. Pero hindi solusyon ang pagmamadaling makamove on sa ex mo. Be patient with yourself at i-allow mo lang na maramdaman yung sakit while doing all the things na na-mention natin earlier sa ating video. Ayon sa isang psychologist, the more you try to move on faster, the harder it gets. At minsan, dahil sa kagustuhan nating makamove on ng madali, ay napupunta tayo sa bisyo o bago na namang relasyon. Alam mo kapatid, it doesn't work that way. Ang pag-move on ay isang masakit na proseso na kailangan mong pagdaanan. Pero sa huli, ay makakamit mo rin ang kalayaan mula sa sakit na nararamdaman mo. Minsan kasi, akala natin okay na tayo, parang isang sugat na nag-dried up na. Pero kapag hinawakan mo ng malakas, ay dudugo pa pala. Make sure na hindi mo minamadali ang pag-move on para makasiguradong gagaling talaga ang lahat ng sugat sa puso. Number 8. Focus on loving yourself. Isa rin sa pinakamagandang gawin
upang makalimutan natin ang sakit ng kahapon ay mahalin pa ng mahalin ang ating mga sarili. Dahil aside sa mga kaibigan at pamilya natin, deserve din ng ating sarili ang pagmamahal mula mismo sa ating mga puso. Instead of putting your love to your ex na alam mong wala na, ilagay mo na lang ang pagmamahal na yan sa sarili mo by treating yourself. Pagandahin mo o pagwapuhin ang sarili. Bumili ka ng mga gusto mo at abutin mo kung ano man ang gusto mo talaga sa buhay. Eat healthily, get enough sleep, and avoid stress so that you will stay fit. Panahon na ngayon na sarili mo naman ang isipin mo at unahin. Huwag kang mag-alala dahil kapag inalagaan mo ng maayos ang sarili mo, true love will find you. At kapag dumating yon, handa ka na at mas lalo ka pang gumanda o gumwapo. Number 9. Be happy for your ex. This is easier said than done. Lalo na kapag sobrang mahal natin ang isang tao. Ang hirap maging masaya para sa taong minahal natin ng sobra pero sinaktan din tayo ng husto. Pero kailangan mong tanggapin ang katotohanan at maging masaya na lang para sa kanya. Even if it hurts, pray for him or her to be happy in the new chapter of his or her life even without you. Tandaan mo na ang totoong pagmamahal ay marunong magparaya at marunong maging masaya para sa iba dahil ang love is not self-seeking. You should want the best for the person you love, even if it is a sacrifice on your part. Yes, alam ko na masakit, pero this is the only way para tuluyan na maghilom ang sugat sa puso mo. Huwag mo sanang ilagay ang iyong puso at isipan na wala nang silbi ang buhay mo. Ngayon na wala na siya dahil may bagong buhay na naghihintay sa'yo pagkatapos ng breakup. There are still other things you can do even if you have lost the person you love. Huwag mong hayaang tuluyang masira ang buhay mo dahil lang sa nawala ang taong mahal mo. Live for those who constantly love you. Live to pursue your dreams and live for yourself. At dyan nagtatapos ang ating video tungkol sa 9 tips para makamove on kay ex. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, ay pwede mong i-share sa lahat ng kakilala mong gusto rin malaman kung paano makamove on sa kanilang ex. For more related videos, click on the link below. Thanks for watching, and God bless.